quarantine. Duka pa kayo ko, wala pa kayo ko. Na-excite ko, aling uli na ko. So, mao ni ron guys, nata sa atong quarantine area. So guys, ano yan sa atong classroom. Mao ni hadlok kayong pusa. So na guys, hindi kami nagluto niya. Bisa kaya. Kitong kami. Morning atong classroom. Kasi dako kayo. Ako na usa. Kaya siya. Mana kong higdaanan. Ano kaya ba't diri sa? Okay, multo. Kumot kayong elementarya. Kumot kayong katong panahon niya. Pero yung eskwela po niya sa eskwela nandot na. So, karon guys, natakaroon, matog natakaroon kay medyo gabi na niya kuwang patas pahuay. Huwag mag-start atong tinog na vlog. See you